Hi po, nandito pa rin kami sa isla ng Boracay. Masahan po pauwi na kami kaya nakasakay na kami sa tricycle. Yan, ito po yung mga view na makikita nyo dito sa daanan. Yan po, sobrang enjoy na enjoy namin po yung pagpunta dito sa Boracay. Yun. Boracay, thank you. Napunta na rin kita sa wakas at sobrang napakasaya ng bakasyon ko dito. Sobrang napakasaya.